Kami, sabi ko pin, as a military, when you fight to win. Ito nga ang punta. Kaya ka pwedeng mong takeng gera nung balo mong masambut ka. Suicide ya po ito. Suicide ya po ito. Remember, when you fight, your aim is to win. Ito ang tapatan na sagot ni former PNP Chief Oscar Albayalde sa tanong na anong minamata na posisyon sa local election sa Pampanga. Nangyari ito nitong July 10, 2021 sa open forum ng mga sectoral leaders ni Angeles City Councilor Amos Rivera na tinatahak naman ang pagkaalkalde sa halalan 2022. Invited daw as guest speaker ang dating general. Litanya ng dating general, may pag-uudyok na siya'y tumakbo dahil sa may pangangailangan anya sa kanyang serbisyo. Sabi nga kanina, kung good men will do nothing, then evil will thrive. Magiging ganun na rin po tayo hanggang sa apo ng apo natin. So ang tanong ko sa inyo, papayag ba tayo ng ganun? Oo. Iiwan ba natin ang ating bayan ng ganyan? Yun po ang sa akin. Handa akong magserbisyo sa inyo kung gusto ninyo. Handa akong magsilbi sa bayan ko kung gusto ng bayan ko. Tinanong ng CLTV News Team kung anong posisyon sa Pampanga ang kanyang pinupuntirya. Sagot ng general, nasa proseso pa lamang siya ng pagpapasya at hindi pa niya ito masasagot. Giit ng dating opisyal, hindi siya sanay sa bentahe ng politika na inaangat ang sarili. Baka niya ako po yun, nung nating mong chance, na ay ako po sabyan na ako, magkandidato ko, kay, depende po yan, kareng tao. Uling niya ako may saneng pipisaligay yung sarili ko, may saneng maglakad ko para kayong sarili ko, kasi militar ko po eh. Salita niya ng general, mulat umano ito sa issue ng mga kabalen sa Pampanga, tulad ng palagian na lamang na pagbaha. Dito puna ni Albayalde ang mga pangakong napako ng mga politiko. Uling panay ngalbog, ingputang ko. Nano pong milyari hanggang eni, lulbog. Pero katakot-takot na yung pangako na rin politicians kaya katamo. Gana-gana, pengako na po. Ala na akong pwedeng pangako kaya kayo eh. Naging tapatan naman ang manifesto ni Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passenger Transport in Central Luzon o CPTCL. Sa issue ng transport group sa Pampanga na kinaharap nila sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Bukod sa pagpuna ng red tagging sa mga nagprotesta noon tulad ni Ka George San Mateo ng Piston dahil sa issue ng pace out sa jeep, hinamon ni Yumul si Albayalde na sa karera ng politika, huwag sana umanong batas militar ang mangyari na sumusunod lamang sa utos ng amo. Kanya may pace out. Iya pong co-chair ng kuning Transportation Committee. Pilang beses kayo in-house, pilang beses kayo sinatanan. Sana po po tayo kayo general. Winskap kayo pa kay Christian Hotel. Kaya po, paano naman yan? Hindi naman nagkomento dito ang dating general na sa panahon nito bilang PNP chief na isa rin sa mga nagsulong sa programa ng pamahalaan laban sa mga aktivista at nagrarally sa kalsada. Bagamat walang kumpirmasyon ng dating general kung ano ang minamata nitong posisyon sa Pampanga, kapuna-puna na congressman ang pabirong tawag sa kanya ng ilang dumalo sa pagtitipon. Sa pagpapakilala ni Albayalde, sinabi nitong nanirahan siya sa siyudad ng San Fernando sa mahabang panahon at may bahay rin umano siya ngayon sa Angeles City. Bago pa maging PNP chief si Albayalde, matagal na itong nanilbihan bilang provincial director ng PNP sa Pampanga. Sa panahong ding ito, naging kontrobersyal ang kanyang karera dahil sa issue ng Ninja Cups o yung mga pulis na nagbebenta ng mga nakumpiskang droga. Naungkat pa ang usaping ito sa Senado noong siya'y PNP chief, ngunit siya rin ay inabsuelto ng Department of Justice. Paolo G. Santos, CLTV News.